Hello po. At muli na naman tayo nagbabalik no sa ating YouTube channel. Ah, ito na naman ang iyong Bisdak. Jumong TV Bisdak. At for today's video is muli naman ako nagpapasalamat no. Nagpapasalamat ako sa aking 1.6k subscriber. Daming ano. Wala nang hindi na nakapag-ahit kasi talagang busy sa biyahe. At siyempre no, karon nga unsa nako pagpasalamat ako is gusto ko magbinisaya. Kay mas ano man ko na Bisaya god, mag-gusto ko Bisaya is ano kay ba kinasing-kasing ba. Oh no. O siyempre sa mga unang-unang akong subscriber, sa akong bago nga subscriber, nagpasalamat sa inyo ano. Nagpasalamat ko sa inyo kay tungod ninyo abot na ko ni. Nabot na ko akong kuha no. Ang akong tawagan ang akong 1.6k no.